Ay mo dara sa init. Ay hapon niya. Ngit-ngit lang tayo na. Ay katawa bang? Sa likod, sa likod. Hagot ni. Ikaw lang na daw. Dali ka na. Saan po kami mo? Kada dyan na gusto napit ng problema tayo. Ito may yan. Ako na, isa rin sa trabaho na ko dito.